plant sa Fremont, Nebraska biglang sumabog. May nadamay kaya mula sa malakas na pagsabog sa gusali? Ang update po sa balita niya na aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. Pilipinas at Israel planong bumuo ng isang free trade agreement. Department of Health may lilinawin sa implementasyon ng zero balance billing. Cambodia may nilabag na naman sa ceasefire deal ayon sa Thailand. China tutol sa umiiral na relasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Taiwan. At malakas na lindo sa Kamchatka, Russia nagdulot ng tsunami alert sa mga bansang malapit sa North Pacific Ocean. Isang free trade agreement o FTA ang ikakasa ng Pilipinas at ng Israel para dumami pa ang maengganyo Israeli investors sa bansa. Kinumpirma ito ng Israeli Minister of Economy and Industry, Nir Barkat, sa kanyang opisyal na pagbisita sa Pilipinas. Anya, maraming Israeli firms ang gustong palawakin ang kanilang mga negosyo sa iba't ibang sektor, partikular na sa agricultural technology at food technology sa Pilipinas. Target din ng Israeli Trade Chief na magkaroon ng 10 beses na higit na kalakal sa loob ng 5 o 15 hanggang 20 taon sa mga trading partner countries nito, kabilang narito ang Pilipinas. Kaya bilang tugon dito ay kailangan ng Israel na magtayo ng pundasyon para sa isang long-term infrastructure sa bansa. Plano ni Barkat na maselyuhan ang FTA bago matapos ang Administrasyong Marcos Jr. o hanggang taong 2028. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW na bihag ngayon ng rebeldeng Houthi ang 9 na Pilipinong seafarers na lula ng MV Eternity Sea. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang ahensya sa tulong na rin ng Department of Foreign Affairs o DFA sa international partners ng Pilipinas para sa ligtas na pagpapakawala sa mga Pilipinong bihag ng Houthi. July 8 nang inatake ng rebeldeng grupo ang MV Eternity Sea sa Red Sea, kung saan lula nito ang 21 Pilipinong tripulante. Habang noong July 17 naman ay 8 sa mga crew members nito ang nakabalik na sa Pilipinas. Inihayag ng DMW na 3 ang nasawi mula sa pag-atake habang isa naman ang napaulat na nawawala. Sa ngayon po, umaasa ang DMW sa gabay ng DFA at ng Department of National Defense habang tinatrabaho nila ang ukol sa seguridad ng mga Filipino seafarers. Ipinag-utos ng Department of the Interior and Local Governments o DILG ang preemptive evacuation sa mga residente na nasa coastal areas ng Eastern Seaboard ng Luzon, Visayas at Mindanao. Kasunod yan ang pagtama ng magnitude 8.7 na lindol na tumama sa east coast ng Kamchatka, Russia kaninang umaga. Base sa impormasyon mula sa PHIVOX at ng Pacific Tsunami Warning Center, posibleng makaranas ng hanggang 1 metrong alon sa mga dalampasigan simula 1:20 ng hapon. Sa Luzon, kasamang pinalilikas ang mga nasa baybayin ng Batanes Group of Islands, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Catanduanes. Sa Visayas, apektado ang Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Sa Mindanao naman, apektado ang Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur, Davao del Norte at Davao de Oro. Ibinaba na po ng PHIVOX ang status ng Bulkang Canlaon sa Alert Level 2 o Moderate Level of Volcanic Unrest mula sa dating Alert Level 3 o Magmatic Unrest.
Ito po ay matapos malaman ng state seismologist ang pagdalang ng volcanic activity ng naturang bulkan. Ang huling eruptive activity kasi ng Kanlaon ay noon pang May 13 na ngayong taon, habang pumapatak naman sa average na 8 volcanic earthquakes kada araw ang naitatala ng PVOCs mula May 14 hanggang July 29. Mas mababa ito kumpara sa 14 volcanic earthquakes kada araw mula June 3, 2024 hanggang May 13, 2025. Sa ilalim ng Alert Level 2, magiging 4 kilometers na ang radius ng permanent endangered zone na mula sa dating 6 kilometers. Bagaman ibinaba na ang alert level, nilinaw ng PVOCs na hindi dapat ituring na pagtigil ng mga banta ng pagputok ang bulkang Kanlaon. Nananatili pa rin nila ang posibilidad na magkakaroon ng phreatic explosions ang bulkan na siyang mapanganib sa buhay ng tao. Inaasahan na aabot sa hanggang 16 na bagyo ang posible pang pumasok o mabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility mula August hanggang December. Ayon po yan sa Pag-asa. Batay sa forecast ng State Weather Bureau, nasa 2 hanggang 3 bagyo ang papasok ngayong Agosto, 2 hanggang 4 naman mula Setyembre hanggang Nobyembre at 1 hanggang 2 sa Disyembre. Samantala, mas mataas naman ang tsansa na ma-develop ang La Nina sa bansa kahit sa kasalukuyan ay nasa neutral ang kondisyon ng panahon base sa climate pattern ng El Nino Southern Oscillation o ENSO. Ngunit kung pagbabatayan ng ibang models, posibleng ma-develop ang La Nina sa pagitan ng buwan ng Agosto at Oktubre at maaaring ma-extend pa ito hanggang sa Disyembre at sa Pebrero ng susunod na taon. Inalerto naman ang Pag-asa ang publiko at mga lokal na pamahalaan na i-monitor ang update sa lagay ng panahon sa gitna ng pag-igting ng typhoon season. Nilinaw po ng Department of Health o DOH na epektibo lamang sa 87 mga DOH hospitals ang zero balance policy na inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation address sa SONA. Sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa, hindi kasama sa zero balance billing ang 4 na government-owned and controlled corporations katulad ng Philippine Heart Center, Philippine Lung Center, National Kidney Transplant Institute at ang Philippine Children's Medical Center. Ayon pa sa kalihim, noong May 14 pa anya nagsimula ang zero balance billing policy sa mga DOH hospitals bago pa i-anunsyo ng Pangulo ito sa kanyang SONA ngayong taon. Samantala, para naman ma-avail ang serbisyo ng zero balance billing, kailangan ng pasyente na ma-admit sa basic accommodation o kaya sa ward ng isang DOH hospital at hindi sa pribadong mga ospital. Ang programa ay bahagi ng PhilHealth coverage para sa mga pasyente na nasa government hospitals. Ibig po sabihin yan, sagot ng PhilHealth ang bill sa ospital habang ang ibang health funds at government agencies naman ang bahala sa mga hindi mako-cover ng health insurance agency. Mananatili po bilang Palace Press Officer si Attorney Claire Castro 2 linggo makalipas na magpasya siya ng courtesy resignation bilang bahagi ng recalibration ng Presidential Communications Office o PCO. Kinumpirma ito ni PCO Acting Secretary Dave Gomez habang wala pang bagong mga appointees ang ipinakikilala para sa ahensya. Mula rito ipagpapatuloy ni Castro ang kanyang tungkulin na pangunahan ng mga media briefings sa Malacanang at maglabas ng mga opisyal na mga pahayag tungkol sa mga aktibidad, polisiya at posisyon ng Pangulo. Noong Pebrero ngayong taon ang naitalaga si Castro bilang tagapagsalita ng PCO. Our country deserves better. Bahagi po ito ng pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng desisyon ng Korte Suprema na nagdeklarang unconstitutional o labag sa saligang batas ang articles of impeachment laban sa kanya. Nagpasalamat ang bise sa kanyang mga abogado dahil kinuha nila ang kaso kahit na anya walang gustong sumama sa kanya. Pinasalamatan din niya ang mga petitioners na dumulog sa Korte Suprema upang questionin ang anyay pang-aabuso ng House of Representatives. Hinikayat din ni VP Sara ang publiko na dapat magkaisa at maging matatag laban sa mga lider na nagpapabagsak sa bayan. Una nang sinabi ng Malacanang na dapat nang talikuran ang impeachment laban sa bise. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, dapat pagtiwalaan ng publiko ang mga institusyon ng bansa, kabilang na anya ang Korte Suprema dahil tanda ito ng isang gumaganang demokrasya. Noong Lunes sa kanyang State of the Nation address sa SONA, wala ring binanggit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ukol sa impeachment ni VP Sara.
Inamin ni AGA Party List Representative Biyernes na siya ang kongresistang nasa viral video na nanonood ng online sabong habang nasa sesyon ng Kamara nitong Lunes. Pero pinabulaanan nito ang kumakalat na balita na siya ay nagsasabong. Paliwanag ni Biyernes, may nagpadala lamang ng link sa kanyang messenger sa mga oras na yon. Nang buksan niya ito, video ng sabong ang kanyang napanood at nakunan siya ng video at larawan. Sinabi ni Biyernes na handa siyang humarap sa Ethics Committee ng Kamara para patunayan na malinisan niya ang kanyang konsensya. Susunod, Cambodia may nilabag na naman sa ceasefire deal ayon sa Thailand. China tutol sa pagpapalakas ng relasyon ng Estados Unidos at ng Taiwan. At Israel umalma sa two-state solution ng United Nations. Yan po at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Matang Agila International. The NET25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our Platinum sponsors. Our Gold sponsors. Our Silver sponsors. And our Bronze sponsors. With our participating merchants. Mahigit 280,000 individuals ang inilika sa Shanghai dahil sa malalakas na mga pag-ulan dulot ng bagyong Komay. Kanselado rin ang lahat ng ferry services sa Shanghai, habang higit sa 600 flights ang suspendido ng mga otoridad. Nagdeklara rin ang probinsya ng Jiangsu ng Level 4 Emergency Response. Pinayo ng local government ang publiko na iwasan muna ang lumabas ng bahay habang may bagyo. Pansamantalang pinahinturi ng anumang construction work sa mga syudad upang maiwasan ang anumang aksidente. Muling inakusahan ng Royal Thai Army ang Cambodia sa paglalabag ng kanilang truce. So it really comes down to Thailand and Cambodia. And in Thailand and Cambodia, they've been engaging in hostilities. This is a military conflict. This is not just a skirmish. This is the worst military conflict between Thailand and Cambodia that we've ever seen. Ito na ang pangalawang ulat ng Thailand military na tahasang nilabag ng Cambodian Armed Forces ang tumatayong ceasefire agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa ulat, nagkaroon ng engkwentro ang Royal Thai Army sa tatlong magkakaibang bahagi sa kahabaan ng shared border ng Cambodia at ng Thailand, kung saan napilitan silang muling palikasin ang mga sibilyan sa naturang mga lugar. Nangyari ito 2 araw lamang nang napagkasunduan ang immediate and unconditional ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa. Nagbabala naman ang Thai government na mapipilitan silang maging mas agresibo sa kanilang mga operasyon kung hindi ititigil o kontrolin man ng Cambodian government ang kanilang mga sundalo. Ikinabahala naman ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim ang magiging epekto nito sa estado ng ekonomiya ng kaniyang
mga kaalyadong bansa tapos magbabala si US President Donald Trump na makakaapekto ito sa trade negotiations nila sa Estados Unidos. Nakaharap ngayon ang parehas na Thailand at Cambodia sa mataas na 36% na karagdagang taripa sa mga produktong iniluluwas nito papuntang Estados Unidos. First, you have the Thai military in charge. There is no civilian control of the military in Thailand. On the other side, in Cambodia, you have a dynastic dictatorship. It's really Hun Sen, Hun Manet in charge of the whole Cambodian policy with Thailand. So the likelihood, the temptation for Cambodian side, Hun Sen, to provoke is very high. And on the Thai side, the retaliation, temptation to retaliate is also very high because the military is in charge. Second, the on-the-ground sentiments are not favorable for ceasefire. And if you look at the social media, you look at the vernacular media, the nationalist sentiments are running high on both sides. This is the most alarming. Nationalist sentiments are running high on both sides, Cambodia and Thailand. In order to manage this nationalist frenzy on both sides, it takes very strong leadership. It takes strong leadership to tell their own people, Cambodians on the Cambodia side, Thailand on the Thai side, that we need this. We need the ceasefire agreement. This is not good for us. It's against our interests in the long term. Kinukundina ng China ang anumang magiging politikal na interaksyon ng bansang Taiwan sa Estados Unidos. Muling idiniin ni Chinese Foreign Minister spokesperson Guo Jiakun sa isang pahayag na pagmamay-ari ng China ang bansang Taiwan. Anya, wala itong presidente dahil ito ang kanilang kanilang probinsya, kaya naman tutol sila sa mga pagtitipong isinasagawa ng mga opisyal ng Taipei sa US. 首先，我要强调的是，台湾是中国的一个省，没有什么总统。中方注意到有关报道，我要强调的是，中方坚决反对任何形式的美台官方往来，坚决反对台湾地区领导人以任何名义、任何理由窜美。这一立场是一贯、明确、坚定的，希望美方恪守一个中国原则和中美3个联合公报，慎之又慎处理台湾问题，共同推动中美关系稳定、健康、可持续发展。 Inaasahan ng China na susunod ang Estados Unidos sa One China Principle upang mapanatili ang matatag at mapayapang relasyon ng Beijing at Washington sa isa't isa. Matatandang tinanggal na rin ng kasalukuyang administrasyon mula sa kanilang State Department fact sheet ang statement na nagsasabing sinusuportahan nila ang kasarinlan ng Taiwan. Hindi rin pinayagan ni Trump ang paglapag ni Taiwanese President Lai Ching-te para sa isang stopover sa New York bago pumunta sa diplomatic meeting sa Central America. Tinamaan naman po ng matinding trahedya ang lungsod ng Zaporizhia matapos ang panibagong airstrike ng Russia na tumama sa isang kulungan at ospital. Nasawi ang 27 sibilyan na magpakawala ng 2 high-precision aerial bombs ang Russia sa lungsod. Nasira rin ang isang penal colony, medical facility at mga kabahayan at gusali sa nasabing lugar. Nasugatan naman ang ilang dosenang katao mula sa pag-atake sa rehiyon na kaagad namang dinala sa mga kalapit na pagamutan. Patuloy rin ang mga operatibang nagsasagawa ng search and rescue sa mga nawawalang individual na nabagsakan ng mga gumuhong gusali. Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanyang video address kagabi nang anya ay tinanggi ng Kremlin na tinatarget nila ang mga sibilyan ng Ukraine. Важкий сьогодні день. В Запорізькій області було багато загиблих та поранених. Був удар російських бомб по виправній колонії. Росіяни знали, що це цивільний об'єкт, не могли не знати. 16 людей убиті цим ударом. Мої співчуття. Ще 43 людини були поранені. Жорстокий удар також був по місту Кам'янське, по території лікарні. 3 людини були убиті. І ще багато поранених. Наша Харківщина. Теж російські удари, теж втрати. Донеччина.
щодня удари. Росія абсолютно не звертає уваги на всіх у світі, хто прагне закінчити цю війну. Тільки вчора була дуже потрібна заява президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Багато підтримки у світі, але все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну. Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен. Більше санкцій потрібно проти Росії, стабільна підтримка України та нашого захисту життя, скоординована дипломатія заради миру. Я хочу подякувати всім, хто саме так працює разом з нами. Iginiit rin ni United States President Donald Trump ang kanyang inis sa Russia sa patuloy nilang pag-atake sa Ukraine matapos na nilang mag-usap ukol sa tigil putukan ng dalawang panig. Nagbabala ang isang global hunger monitor na dahil sa paglilimita ng Israel na makapasok ang pagkain at gamot sa Gaza, binabalot ngayon ang nasabing lugar ng matinding malnutrisyon, paggutom at pagkamatay. Karamihan po nila sa mga nasasawi ay mga bata na edad 5 pababa. Narito ang report ni Marjorie Quitos. Noong linggo, sinabi ng Israel na ititigil nito ng 10 oras kada araw ang military operation sa ilang bahagi ng Gaza upang payagang makarating ang aid truck sa mga nangangailangan. Ayon sa UN Agency for Palestinian Refugees o UNRWA, 500 hanggang 600 truck kada araw ang kailangan upang maiwasang madagdagan ang bilang ng taong nagugutom sa 2.1 milyon na populasyon ng teritoryo. Simula ng anunsyo ng Israel ukol sa operations pause nito, sinabi ng United Nations na higit sa 100 truck ng tulong ang bumiyahe papuntang Gaza. Subalit ayon sa World Food Program, kalahati lang ng 100 truck na ito ang pinayagang makapasok. Hindi pa rin nabubuksan ang mga panaderya at community kitchens na inaasahan ng marami. Ayon sa Hunger Monitor na Integrated Food Security Phase Classification, higit sa 20,000 bata ang naospital dahil sa matinding malnutrisyon mula Abril hanggang kalagitnaan ng Hulyo. Kung kaya't nakapokus ang UNICEF sa agarang delivery ng tinatawag na ready-to-use therapeutic foods. Inilarawan ni UNICEF Communication Specialist for Middle East and North Africa, Salim Awais, kung ano ang dapat unahin ngayon upang makasalba ng mga buhay sa Gaza. What we are trying to do is really prioritize life-saving aid. We're talking about RUTF, or ready-to-use therapeutic food for children who are already malnourished, ready-to-use infant formulas, ready-to-use complementary foods, so we can treat the malnutrition but also prevent it from those children who are thankfully not yet there. Anya, ang pagkaing laman ng aid boxes ngayon ay para sa matatanda lamang na hindi rin naman sapat. The boxes that are being distributed in Gaza are mainly catered to adults, and even that is not enough because they are highly dependent on carbs, some protein, but that's it. Panawagan ng UNICEF, kakailanganin din ng Gazans ng masustansyang pagkain upang makabawi sa matinding malnutrisyon. We need more interventions, and that's why aid on its own is not enough. What we need also is commercial goods. We need fruits, vegetables, other kind of foods that will kind of complement the basic response that we did. And that's what's also lacking in Gaza. Bukod sa natatanging pagkain, kailangan din ng malnourished na mga bata ang antibiotics kung nagdaranas ang mga ito ng komplikasyon. Babala ng WHO, malapit na ring maubos ang mga ito sa teritoryo. Ayon sa Gaza Humanitarian Foundation na pumalit sa UN pagdating sa pamamahagi ng pagkain, nasa 96 milyon na nakakahong pagkain ang naipamigay na nito mula noong Mayo. Subalit ang mga ito ay dapat panglutuin. Isa na namang balakid sa lugar na walang malinis na tubig at walang langis na panluto. Marjorie Quitos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Gumagamit na ng parachute ang iba't ibang organisasyon at bansa para mag-abot ng tulong sa Gaza. Pero hinaing ng mga residente roon, hindi sapat ang pagkain at gamot na galing sa aid airdrops. Alamin natin kung ano-ano ba ang tinatanggap na tulong ng mga Palestinians. Narito ang report ni Emmy Kapili Taruha.
Ito ang Palestinian na si Amal Abu Asi, ina sa 3 anak. Nakatanggap ito ng isang aid parcel na inihulog ng humanitarian plane sa Gaza. Inilarawan ni Abu Asi ang aniyay kahihiyan na inaabot nila sa pagtulong-tulong na hindi rin naman sapat. Hindi mapigil ni Abu Asi na ikumpara ang paraan ng pamamahagi ng tulong at kalidad ng tulong na ibinibigay noon at ngayon. كفي ذل فينا احنا بس عم يرجعوا للطريقه الاولانيه القديمه انه احنا ناخذ بكرامه يعني كرتونه هذه تجينا وهي مش مستاهله اصلا احنا نجري وراها ونموت وتنزل على خيام الناس وتنزل على الدور والناس تتذبح بعض تمسك سكاكين وهيك مش مستاهله يعني لو مستاهله بنحكي لكم ارموا بس لا ضد احنا الشيء هذا تماما انا بحكي عني وعن كل قطاع غزه. At nang buksan ni Abu Asi ang parcel, tanong nito ay kung ano ang gagawin sa kakaunti at walang sustansyang pagkain na nakalata. Dagdag nito, namamatay sa gutom ang mga bata. دول بكفوش بيعملوش اكل هدول إلنا، هذه علبة الحمص ايش بدي اعمل فيها؟ افتحها واطعميها للاولاد هيك مش صحية، هاي مش صحية، احنا بدنا نرجع زي زمان، ناكل زي الاول، الاطفال ماتت بهدت، صاروا كلهم هياكل عظم، نسيوا البيض، نسيوا اللحمة، نسيوا الفاكهة، شو منزلين انتوا قاعدين مدخلين لنا موز، قرن الموز 15 شيكل ما يقارب $4، من وين نجيب لهم $4 احنا بنشتغلش بال20 شيكل لما نشتغل ب$4، كلهم مرميين الاسلام وقاعدين ولا بيشتغلوا ولا شيء، فيش شيء للحياة، هاي مفقودة الحياة نهائيا خلص بكفي. Kawangis na sentimiento ang ipinarating na iba pang taga-Gaza. Tulad ni Flores Zahir, ama ng sambahayan na may 8 miyembro. Tanong nito paano sila mabubuhay. Nananawagan din si Zahir sa mga pambuong mundong ahensya na ibalik ang mas maayos na paraan ng pamamahagi ng pagkain at gamot sa labis na nagugutom ng mga taga-Gaza. احنا كيف بدنا نعيش تفهمونا يا جماعه احنا ما رحناش نجيب اكل اولادنا بنموت من جوع لانه فيش مؤسسه بتسلم او بامن ومقاطير بوزع على الناس احنا بنطلب من الامم المتحده بنطلب من الوكاله اللي هي توزع علينا هي تبعث لنا رسائل هي اللي تامن احنا ما بنطلبش من حد يعمل نطلب من الوكاله انا الي 43 سنه وانا طول عمري باخذ من الوكاله بترن علي بتوجه يعني أنا ربيت أولادي عن طريق الوكالة. Bukod sa sinasabing walang sustansyang pagkain, peligro rin ang kinauuwian ng Gazans na sumasalo sa nahuhulog na mga parcel mula sa ere. Isang sistema na inilarawang walang kaayusan. طريقة التوسيع كانت تجينا قبل 90 رسالة واحد مسلمين لبون حاليا هذه الناس هجمت علينا عشان كرتون المساعدات والناس جاءوا. Emi Kapilita Roja para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ayon sa United Kingdom, kikilalanin nito na isang estado ang Palestine sa Setyembre. Iyan ay kung hindi gagawa ng hakbang ang Israel na wakasan ang paghihirap ng mga tao sa Gaza. Ang babalang ito ng Britain ay kasunod ng ulat ng isang hunger monitor group na patungo na ang Gaza sa pinakamalalang kalagayan ng taggutom. Narito po ang karagdagang mga detalye mula kay Arnie Aquino. Ganito ang kondisyon ngayon sa Gaza. Ito ang dahilan kung bakit nagpasya na si British Prime Minister Keir Starmer na kilalanin ang Palestine. Nagdesisyon si Starmer matapos tawagin ang kanyang kabinete noong Martes. I can confirm the UK will recognise the state of Palestine by the United Nations General Assembly in September unless the Israeli government takes substantive steps to end the appalling situation in Gaza, agree to a ceasefire, and commit to a long-term sustainable peace, reviving the prospect of a two-state solution. Sa kanyang anunsyo, nagbitiw rin ng salita si Starmer para sa Hamas. Our message to the terrorists of Hamas is unchanged and unequivocal. They must immediately release all of the hostages, sign up to a ceasefire, disarm, and accept that they will play no part in the government of Gaza. Matalim na tugon naman ang isinagot ng Israel sa pahayag ni Starmer.
Sa X, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, ginantimpalaan ng UK ang anito'y terorismo ng Hamas at pinarusahan ang mga biktima ng militanteng grupo. Subalit ayon naman kay British Foreign Secretary David Lammy, mali ang Israel na tanggihan ng isang two-state solution. It's wrong morally and it's wrong strategically. It harms the interests of the Israeli people, closing off the only path to a just and lasting peace. And that is why we are determined to protect the viability of a two-state solution. Samantala, ayon kay US President Donald Trump na nakipagkita kay Starmer sa Scotland noong Lunes, hindi nila pinag-usapan ang issue. Arnie Aquino para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tinutula ng gobyerno ng Israel ang inihahandang two-state solution ng United Nations upang matapos ang mahabang girian sa pagitan ng Israel at ng Palestine. Kasama ang 120 mga bansa o country representatives sa pagpapatibay ng naturang two-state solution. Sinabi ni UN Secretary General Antonio Guterres na ang makatotohanang solusyon lamang ay itatag ang dalawang soberanya ng Israel at Palestine na alinsunod din naman sa international laws at UN resolutions. This conflict cannot be resolved through permanent war, nor through endless occupation or annexation. Peace and stability will only be achieved when Israelis and Palestinians can live side by side in their own sovereign independent states in peace, security, and dignity. Kinundi na rin ni Palestinian Prime Minister Mohammad Mustafa ang patuloy na military operations ng Israel sa Gaza at ang pagpapahirap nito sa mga kapwa niya Palestino. Nanawagan din siya sa international community para sa agarang aksyon upang makamit ang isang permanent ceasefire sa rehiyon. قدرا لشعبنا أن يعيش تحت الاحتلال كما أنه ليس قدرا لنا وللإسرائيليين أن نعيش في حرب بلا نهاية يمكننا أن نعيش في المستقبل في سلام وأمن جنبا إلى جنب إذا اتخذنا القرارات الصحيحة اليوم. Lumagda ang mga kinatawan ng United Kingdom at ng Australia ng isang bagong 50 years submarine partnership treaty. Nagkasundo ang dalawang bansang mag-develop ng nuclear submarine, kabilang na ang pagbuo ng SSN AUKUS. Aabot ang halaga ng proyekto sa £20 billion o $27 billion at asahan na rin nila na magbubukas ito ng maraming trabaho. Nabuo ang Trilateral Alliance ng Estados Unidos, United Kingdom at Australia o AUKUS noong 2021. Layo nitong magkaroon ang Australia ng mga nuclear attack submarines para labanan ng China. Subalit, sinabi kamakailan ni US President Donald Trump na magsasagawa siya ng isang formal review para busisiin kung kabilang sa kriteriya ng America First ang AUKUS. Gayunman, kumpiyansa ang Australia na magpapatuloy ang nasabing alyansa nito sa gobyerno ng United Kingdom. Isang lalaking Venezuelan ang nagsampa ng reklamo laban sa gobyerno ng Estados Unidos. Ito ay dahil sa pagpapadeport sa kanya ng US sa isa sa pinakakinatatakutang kulungan sa El Salvador. Narito ang karagdagang mga detalye mula kay Bernhard Gonzaga. Noong nakaraang Huwebes, nagsampa ang 27 taong gulang na si Nieve Adrian Leon Rengel nang tinawag nitong administrative complaint laban sa US Department of Homeland Security. Ayon sa reklamo, walang dahilan o due process ang pagkakadeport kay Rengel mula sa US ng federal employees. Hanap ng reklamo ni Rengel ang may $1.3 million na kabayaran para sa damages. Hindi ito kaso na isinampa sa korte, ngunit isang aksyon isinampa sa gobyerno base sa akusasyong paglabag sa batas. Kauna-unahan ang mga ganitong klase ng reklamo na isinulong ng isa sa 252 Venezuelans na idineport ng administrasyon ni US President Donald Trump papuntang El Salvador. Pinagbasehan ng reklamo ang Federal Tort Claim Act, isang batas ng US na pinapayagang kasuhan ng gobyerno ng Estados Unidos na maling paggawa ng federal employees batay sa saklaw ng kanilang mga trabaho. Sa ilalim ng batas na ito, ang isang reklamo ay dapat na isampa sa inirereklamong ahensya bago makapagsampa ng kaso sa korte. May 6 na buwan ang gobyerno upang imbestagahan at tugunan ang reklamo ni Rengel.
Kung itanggi nito ang reklamo o hindi tumugon sa periyodong ibinigay, maaari nang dalhin ni Rengel ang reklamo sa federal court. Mis abogados iniciaron todo el proceso. Por el momento puede que sea una demanda administrativa, pero nos vamos a ir directamente a un juez también, porque si ellos no dan una respuesta, ya tenemos todo preparado para que el juez también nos ayude con lo que es la demanda. O sea, iniciar toda la demanda delante de un juez para llegar a que esto acabe. Porque yo lo único que anhelo es que mi nombre quede limpio de nuevo por todo este daño que ellos me hicieron. Porque no soy parte de una banda, soy solamente un barbero que fue a los Estados Unidos a cumplir su sueño en realidad y no se pudo. Ayon sa reklamo, dahil sa mga tattoo ni Rengel, dinitina ito ng DHS employee sa parking lot ng kanyang apartment sa Irving, Texas. Inakusahan ng mga ito si Rengel na miyembro ng Venezuelan Tren de Aragua gang. Noong Huwebes, nanindigan ng Department of Homeland Security na may kaugnayan nga si Rengel sa Tren de Aragua at ito ay banta sa publiko. Samantala, ayon kay Rengel, nais nitong linisin ng gobyerno ang namantsahanan niyang pangalan at pagkatao. Yo lo que quiero es que mi nombre quede limpio, por eso estamos pidiendo esa cantidad de dinero, 1.3, para que ellos borren de todo ese expediente que ellos me abrieron. Porque de verdad que no soy ningún delincuente, como lo he dicho. Vengo de una familia noble, honrada, donde me enseñaron lo que son los valores. Pues. Entonces, si ellos, vuelvo y repito, si ellos me ven a mi parte del Tren de Aragua, ¿por qué no muestran una evidencia como tal? Dagdag ni Rengel, kung sigurado ang gobyerno na siya nga ay may kaugnayan sa Tren de Aragua, kailangan anyang patunayan ito gamit ang mga ebidensya. Bernard Gonzaga, para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagpahayag ang dating kaalyado ni Jeffrey Epstein na si Ghislaine Maxwell ng kahandaang tumistigo sa harap ng Kongreso ng Estados Unidos. Sa kanyang liham sa Republican House Oversight Chair na si James Comer, sinabi ni Maxwell na handa siyang humarap sa congressional hearing. Hiniling rin niya ang kondisyon na ito ay gawin sa pamamagitan ng video conference mula sa kulungan. Bahagi po ang panukalang pagdinig sa isinasagawang investigasyon ng Kongreso kaugnay ng mga ugnayan ni Epstein sa ilang matataas na opisyal kabilang na si United States President Donald Trump. Ayon sa mga ulat, binanggit ni Maxwell na siya ay maaari makapagbigay liwanag sa ilang issue, subalit hindi binanggit kung ano ang eksaktong saklaw ng kanyang mga magiging pahayag. Dagdag pa niya, sinabi niya na siya ay biktima umano ng trial by media at hindi umano naging patas ang paglilitis sa kanya. Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon mula sa Kongreso kung kailan o kung papayagan ang ganitong uri ng testimonya. Susunod, malakas na rindol sa Kamchatka, Russia nagdulot ng tsunami alert sa mga bansang malapit sa North Pacific Ocean. Green ammonia-fueled vessel naglayag sa China. At Alex Ayala, inaasahang mangunguna sa Philippine tennis para sa 2025 SEA Games. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, a company
accompanied by a team of trusted healthcare professionals. We're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Patuloy ang paghahanap ng mga rescuers sa 3 individual na nawawala matapos sumabog ang isang bioplant sa Fremont, Nebraska. Ayon sa Fremont Fire Department, ang mga biktima ay pinangangambahang naipit sa mga debris mula sa mga gumuhong gusali. Inalerto naman ng Nebraska State Patrol ang mga residenteng iwasan ang pagpunta sa incident site para na rin sa kanilang kaligtasan. Sa report, ang bioplant ay pagmamayari ng Horizon Biofuels. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng komento ang Horizon Biofuels hinggil sa insidente. Naglunsad na rin ang investigasyon ng mga otoridad para alamin ang sanhi ng pagsabog. Yumanig sa silangang bahagi ng Russia ang isang malakas na lindol na may lakas na magnitude 8.8. Tinuturing itong pinakamalakas na lindol sa rehiyon ng Kamchatka Peninsula mula pa noong 1952. Nagdulot rin ang lindol ng malalakas na tsunami waves na umabot sa mahigit 10 talampakan sa mga kalapit na lugar ng Severokurilsk. May ilang ulat ng pinsala sa istruktura at mga sugatang individual kabilang ang pagkasira ng isang kindergarten, ngunit wala pang kumpirmadong nasawi mula sa mga rumespondeng otoridad. Сегодняшнее землетрясение стало серьезным испытанием для всех нас. Сильнейшие за последние десятилетия толчки мы испытали. Сейчас специалисты, сейсмологи обобщают оценки. Предварительная оценка в диапазоне от 7,7 до 7,9 сил толчков. И объявлена угроза цунами, поэтому еще раз повторяю просьбу отойти от береговой линии в цунами-опасных районах, в первую очередь это Халактырский пляж. Уже сейчас, по моему поручению, специалисты приступили к обследованию всех зданий, в первую очередь социальных. Nag-anunsyo ng mga alerto ng pagbaha sa mga palaisdaan at fish processing plant sa lalawigan. Makikita rin sa mga kumakalat na video sa social media ang mga barko na tinangay ng tubig pati mga gusali na napalilibutan ng dagat na muling bumalik sa karagatan. Nagdeklara ng state of emergency ang bansa at nagpatupad ng mandatory evacuation sa Severokurilsk. Samantala, iginit ng Japan ang kanilang higit sa 2 milyong taong bayan sa 21 prefectures sa kahabaan ng Pacific Coast na lumikas papunta sa mas mataas na lugar. Inaasahan ng kanilang meteorological agency na posibleng umabot ng 3 metrong taas ang paparating na tsunami waves. 半島付近を震源とするマグニチュード 8.7 の地震が発生いたしました。この地震に伴い北海道から和歌山県の太平洋側の沿岸に津波警報が発表され、高いところで3メートル程度の津波が予想されております。Maraming mga residente ang muling nakaramdam ng kaba habang iniisip ang trahedya noong 2011 nang isang napakalakas na lindol at tsunami ang yumanig sa bansa. Patuloy na binabantayan ang kondisyon ng kalamidad at pinapaalalahanan ng mga first responders ang kanilang pananatili sa mga evacuation zones. Mariin din nilang hinahanda ang mga nasalanta sa mga karagdagang panganib na maaaring tumagal ng isang araw o higit pa. Nagpalabas rin ng alerto ang Hawaii mula sa kanilang Pacific Tsunami Warning Center. Inutusan ng coastal residents na agarang lumikas at tumungo sa mas mataas na lugar o kaya umakyat sa ika-4 na palapag ng matataas na gusali. Pansamantalang isinara ang Maui Airport habang lumilikas ang mga pasahero sa terminal. Iniutos ng lumisan ng pantalan ang mga komersyal na barko sa lahat ng daungan ng lalawigan. 2 bata ang patay at 2 pa ang nasa critical na kondisyon matapos sumalpok ang isang casco sa isang maliit na bangka sa baybayin ng Miami, Florida noong Lunes. Narito ang report ni Mayfanway Zaragoza. Ayon kay Coast Guard Sector Miami Commanding Officer Frank Florio III,
Ang salpukan ng dalawang sasakyang pandagat ay naganap malapit sa Hibiscus Island bandang alas 11:27 ng umaga noong Lunes. Sumalpok ang isang casco sa isang summer camp sailboat na pag-aari ng Miami Yacht Club. Ayon sa mga ulat, isa sa mga nasawi ay Argentine. 6 na katao ang sakay ng sailboat, 5 ay mga bata, edad 7 hanggang 12. Miami Beach Fire Rescue was first on scene and quickly joined by Miami-Dade Fire Rescue, City of Miami Fire Rescue, the Florida Fish and Wildlife Conservation Commission, and Coast Guard Station Miami Beach. Dagdag ni Florio, nakausap na ang kapitan subalit hindi nito binahagi ang mga detalye ng pag-uusap. Tragically, the incident resulted in the same-day deaths of a 7-year-old and a 13-year-old. 2 remain hospitalized in critical condition, and 2 other individuals were rescued. Search and rescue operations concluded yesterday, and next of kin notifications have been completed. The captain has been interviewed. It's part of the investigation. I won't share what his statements were, but he has been interviewed. Sinagot din ni Floyd ang mga haka-hakang hindi nakasuot ng life jackets ang mga sakay ng sailboat. One of the main questions that we received yesterday were the girls wearing life jackets? We were not comfortable answering that yesterday. Through some of our investigative work and some of the interviews we conducted, we do believe all of the girls were wearing life jackets. Again, our investigation needs to confirm that, but as of now, we believe the girls were wearing life jackets. Samantala, ayon naman kay Florida Fish and Wildlife Conservation Commission Commander Alberto Maza, karaniwang pumapalaot ang mga casco sa malalaking lungsod. Esos barcos son muy común en las ciudades grandes, hacen trabajo de reparaciones de paredes del mar, de balizas. Esas operaciones son normales en muchas ciudades que tienen puertos. Kinumpirma naman ng Mexico na 14 na nationals nito ang nakakulong ngayon sa US Detention Center na tinatawag na Alligator Alcatraz. Inaresto po ang mga ito dahil sa direktiba ng Trump administration na linisin ang mga iligal na migrasyon sa Estados Unidos. Nagbabalik si Mayfan Zaragoza para sa balita. Noong Martes, sinabi ni Mexican President Claudia Sheinbaum na nais nito ang pagpapauwi sa 14 na Mexican nationals na nakadetina ngayon sa US Alligator Alcatraz. Ayon kay Sheinbaum, ginagawa ng kanyang administrasyon ang lahat upang mapabilis ang pagpapauwi sa mga ito. Caso de violación a derechos humanos, en ese caso sí. Y se está revisando, informaríamos con la Cancillería si ya hay presentadas denuncias o no por violación a derechos humanos. Lo que sí estamos insistiendo es que en cuanto sean detenidos, sean repatriados de inmediato. Dagdag ng Pangulo, nasa bilanggo na kung nais nito ang agarang pagpapauwi ng Mexico o kung nais nitong manatili sa Estados Unidos. La persona que es detenida puede elegir si quiere su repatriación de inmediato con apoyo consular, evidentemente, o con un abogado que ellos elijan. Si va a solicitar permanecer en Estados Unidos o es repatriado de acuerdo con como lo decida. Las personas que tienen menos tiempo tienen menos posibilidades de que su caso sea favorable. Ang layo ng pasilidad mula sa Miami ay may 60 kilometro. Nakapwesto ito sa malawak na subtropical wetland na hitik sa mga buwaya at sawa. Sinasabing imahe ito na nais gamitin ng White House upang idiin ang layunin nitong kawasan ang ilegal na imigrasyon sa bansa. Mula nang maupong muli sa pwesto si Pangulong Donald Trump noong 20 ng Enero, nasa 73,533 katao na ang ibinalik sa Mexico. Kabilang dito ang higit sa 67,000 Mexican nationals. Mayfan Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Patuloy ang paglaganap ng cholera outbreak sa Democratic Republic of the Congo or DRC. Sa kasalukuyan, pumalo na sa higit 35,000 ang kaso ng cholera sa DRC. Habang nasa 700 katao naman na ang namatay dahil sa nasabing sakit ngayong taon. Narito ang karagdagang mga detalye mula kay Marjorie Quintos. Ang pagdami ng cholera cases sa DRC ay isinisisi sa matinding kalagayan ng panahon doon, hindi maayos na sanitasyon at sa krisis ng paglikas sa silangan. Mula noong Enero, batay sa data, patuloy ang pagdami ng bilang ng mga taong may bacterial disease na ito sa DRC. Kabilang sa sanhi ng pagdami ng mga kaso ay ang kaguluhan sa silangang bahagi ng bansa. Maraming cholera cases ang inireport sa hilagang silangang probinsya ng Siopo at sa kabiserang Kinshasa din. Isa ang Ngiri-Ngiri Hospital sa nagkakaroon ng libreng panggagamot sa mga pasyente sa Kinshasa. Nitong mga nakaraang buwan, mabilis na kumalat ang cholera sa lungsod. Batay sa health workers, nasa 130 kaso ng cholera ang naitatala kada linggo. Kumakalat ang sakit na ito sa pagkain o pag-inom ng anumang nakontamina ng bakterya. Ayon kay Mohamed Yacoub Ijanavi ng World Health Organization Africa, ang sakit na ito ay isyu ng kalinisan. Cholera is about hygiene. We'll continue to work together with the government, which we are very grateful for the support on hand washing, proper usage of latrines and etc. so that we can combat cholera. So my assessment now, we are doing pretty good. We expect the patients who are inside to be discharged within the coming few days. Kasabay ng pagkalat ng cholera sa DRC ang iba pang mga sakit sa bansa. We are very engaged with tackling two epidemics, Mpox and more especially cholera. We've been monitoring cholera for the past 27 weeks and now have 17 provinces that have reported cases. Ang kakulangan ng akses sa malinis na tubig sa maraming conflict zones sa silangang DRC ay lalong pinalala ng tigil pondo ng US. Sa kasalukuyan, umaasa ang mga otoridad ng Congo sa suporta ng WHO at iba pang aid agencies upang pigilan ang pagkalat ng cholera at iba pang mga sakit. Marjorie Quintos para sa Matalang Agila International. Trusted, connected, on point. Kabilang na ang YouTube sa listahan ng mga social media sites na ipinagbabawal ng gobyerno ng Australia. Sinabi ni Communications Minister Anika Wells na lumabas sa kanilang research na 4 sa 10 bata sa Australia ang nakakapanood ng mga nakasasamang content sa YouTube. Dahil rito, hindi na maaaring manood ng YouTube ang mga batang wala pang 16 na taong gulang sa kanilang bansa. Hindi rin sila pwedeng magkaroon ng account sa YouTube. Binigyan din ni Wells na mahalaga sa kanilang gobyerno na protektahan ang mga batang nanonood ng online content. Magsisimula ang pag-ban sa YouTube sa Australia sa darating na Disyembre ng taong ito. Sa kanyang pagbisita sa Scotland, sinabi naman ni US President Donald Trump na hindi siya naniniwala sa paggamit ng enerhiya mula sa hangin kagaya ng windmills. Bukod anya sa may kamahalan ang windmills, isang paraan din ito ng panlilinlang sa publiko. Nakasisira rin anya ng magagandang tanawin ang pagtatayo ng windmills. Narito po ang special report ni Thomas I. Likeness. There's a lot of things that get under Trump's skin and set him off, and near the top of that list, windmills. In a bizarre tirade, Trump renewed his attack on wind power during his visit to Scotland. It started when he arrived last Friday. After getting off the plane, he said 2 things are killing Europe. One is immigration. The other, he says, windmills are killing the beauty of Europe. Then on Sunday, during a meeting with European Commission President Ursula von der Leyen, with no prompting, he suggested wind power is a scam. The whole thing is a con job. It's very expensive. And in all fairness, Germany tried it, and wind doesn't work. You need subsidy for wind, and energy should not need subsidy. With energy, you make money. You don't lose money. But more important than that is it ruins the landscape, it kills the birds, they're noisy. And that seems to be what really upsets him
He thinks windmills are an eyesore. He doesn't like the fact that there are windmills off the shore of one of his golf courses in Scotland. Today I'm playing the best course I think in the world, Turnberry. Even though I own it, it's probably the best course in the world, right? And I look over the horizon and I see 9 windmills, like right at the end of the 18th. I said, isn't that a shame? What a shame. Without evidence, he claims wind power is the most expensive source of energy. And he continued his rant, telling von der Leyen Europe should stop the windmills because they're ruining the country's scenery. We will not allow a windmill to be built in the United States. They're killing us. They're killing the beauty of our scenery, our valleys, our beautiful plains. And I'm not talking about airplanes. I'm talking about beautiful plains, beautiful areas in the United States. And you look up and you see windmills all over the place. It's a horrible thing. It's the most expensive form of energy. It's no good. And it's not only the landscape of America being fouled by wind turbines. Offshore wind farms are a danger to marine life as well, Trump exhorts. You have a certain place in the Massachusetts area that over the last 20 years had 1 or 2 whales wash ashore, and over the last short period of time, they had 18, because it's driving them loco. It's driving them crazy. All this while other officials looked on. And Trump repeated his rant again Monday when he met with UK Prime Minister Keir Starmer. With all the other issues confronting the globe, the American president seems to spend an inordinate amount of time obsessing about windmills. Thomas I. Likeness, Mathay, Agila International. Trusted, connected, on point. Naging matagumpay naman ang paglalayag ng pinakaunang ammonia-fueled vessel ng China sa baybayin ng Dalian City. Gamit ang 2 fuel pressure ammonia fuel tanks, napapanatili nito ang sapat na power support sa main engine ng barko. Isinagawa naman ang bunkering operation para sa naturang barko at ginawa sa isang terminal ng China COSCO Shipping Corporation. Ayon po sa COSCO, ang barko ay may maximum ammonia energy replacement ratio na 91%. Ibig pong sabihin yan, hindi na ito masyadong nakadepende pa sa mga tradisyonal na fossil fuels. Layo ng proyekto nito na mabawasan ang paggamit ng mga fossil fuels ng mga shipment vessels ng China at makatipid. Ang ammonia ay isang major chemical industry feedstock kung saan mayroon itong high energy density at carbon-free nature. Umaasa ang Philippine Tennis Association na PhilTA na makakapaglaro si Pinay tennis star Alex Ayala para sa Philippine contingent sa nalalapit na Southeast Asian Games. Ayon kay PhilTA Executive Director Tonet Mendoza, nakausap na nila ang 20 anyos na Pinay tennis star at nagpakita rin siya ng interes na makapaglaro kasama ang iba pang mga kinatawan ng bansa. Nakadepende pa rin anya ito sa magiging schedule ni Ayala, lalo at may iba pang mga torneo na maaaring salihan ang world number 65 female tennis player at pinipilit rin anya ni Ayala na makapaglaan ng sapat na oras mula sa kanyang schedule at commitments. Sa ngayon anya, umaasa ang PhilTA na pagsapit ng SEA Games ngayong taon ay tuluyan ng magiging bahagi ng Team Philippines si Ayala upang pangunahan ang tennis contingent ng Pilipinas. Kung tuluyang magiging bahagi ng Team Philippines ang Miami Open wildcard, may tsansa siyang makuha ang kauna-unahan niyang gintong medalya sa SEA Games matapos na malimitahan lamang sa bronze medal noong 2021. Nakatakda sa buwan ng Disyembre ang naturang kompetisyon na gaganapin sa Thailand. Pinagdedebatehan naman po ngayon ng netizens ang bagong commercial ni Hollywood actress Sydney Sweeney para sa American Eagle na isang clothing brand. Sa nasabing commercial, pinapakita ng aktres ang kanyang suot na denim on denim outfit habang sinasabing ang jeans ay naipapasa sa magkakapamilya.
Ginamit ito bilang parte ng creative advertisement ng kanilang pantalon. Sa paglabas nito, lumitaw rin ang halo-halong reaksyon at ang iba pa nga ay tinawag itong pinupuri ang eugenics at white supremacy. Ang eugenics po ay ang proseso kung saan pinagtutugma ang mga taong may magagandang katangian upang magkaroon ng mga anak na may mas purong lahi na nauuso sa mga conservatives na pamilya sa Amerika. Ayon naman sa pahayag ng American Eagle, ang pantalon na maibebenta nila dahil sa ad ni Sydney ay mapupunta sa domestic violence awareness and prevention. Makaraan ang 8 taong pagsasara para sa restoration and renovation, muling nagbukas ang Waldorf Astoria sa New York, USA. Narito ang report ni Cherry Cabiad. Nagsara noong 2017 ang makasaysayang Park Avenue Hotel na ito. Dumaan ang Waldorf Astoria, New York sa isang komprehensibong pagsasaayos na pinaliit ang dating bilang ng hotel rooms nitong 1,400 sa 375 na mas malalaking guest rooms at suites. Kasama sa proyekto ang pagdaragdag ng 372 private residences. Una sa kasaysayan ng property na ito na magkaroon ng oportunidad na makabili ng bahagi ng hotel. Finally happened, right? 8 years in the making, but it's been such a great success story because everybody was waiting for it, but we had to do it absolutely right, you know. You have to think about it. It hasn't been just a renovation. It's been a complete restoration, you know, from the ground up, you know. We worked on all the legacy ceilings and all the artwork, all the architectural detail. It required so many craft people to come in. It was just an incredible undertaking, but now we're left with a really gorgeous hotel and residence. Kasama sa pangunahing elemento ng pinagandang hotel ay ang Wheel of Life mosaic sa Park Avenue lobby na dinisenyo na French artist na si Louis Regal gamit ang higit sa 148,000 na hand-cut marble tiles. Pinanatili ng property ang historic artifacts tulad ng 1907 Steinway piano na pag-aari dati ni composer Cole Porter. Gayun din ang isang 9-foot bronze clock ni Queen Victoria. Ang piano at orasan ay kapwa matatagpuan sa Peacock Alley na tinaguriang puso ng hotel. Lex Yard naman ang bagong signature restaurant ng hotel. Nangunguna rito si Chef Michael Anthony na nagsisilbi ng modern interpretation ng Waldorf salad, unang nilikha sa hotel noong 1896. Kasama sa preserved and restored interiors ang landmark silver corridor, Basildon room ceiling at original elevator banks. Si Conrad Hilton na founder ng Hilton brand ang dating may-ari ng hotel na ito. Sinasabing sa kanyang mesa may larawan ito ng Waldorf Astoria na may sulat kamay na caption na nagsasabing the greatest of them all. Cherry Cabiat para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. At narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Rikki Mathay. At ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang mata ng Agila International, trusted, connected, on point. This program